mag-school. Yung pa-hair niya. Audu! Bye, Scott! Good morning po. Ano dito? Monday ulit. And as usual, pagising ni Ana, ayaw kaagad mag-eskwela, guys. Sabi niya kaagad pagising niya, Mama, I don't wanna go to school. Ay, nako. Pero yeah, ano din yan. Masasanay din yan. By the way, just minutes ago, nakita ko yung comment ni Miss Celeste sa vlog ba. Yung comment niya is like, if I can do a vlog na ipakita yung ano ko, yung makeup or hair care products. Nahiya naman po ako. Kasi wala na pong masyadong wala akong masyadong mga ginagamit. So baka ipakita ko next time. My God, pasensyahan nyo na guys yung ating pagmumukha, no? Kulang ako sa tulog. These days, I don't really sleep that well. And maaga akong nagigising to get Anna ready. And even if Anna's not home or even if it's on the weekend, maaga akong nagigising regardless na what time I slept. So hopefully this week makatulog tayo ng I wish na makatulog tayo ng mas mahaba. Next week na po yung aking operation. I just got off the phone. I was talking to my parents and also my sisters, and then my mother said na wag kang matakot sa operasyon mo. Sabi ko, ay hindi ako takot na kasi dumaan na tayo sa panganak. Sabi ko yun yung worst na pain. 'Di ba? Would you agree? Would you agree mga nanay? By the way, today po babalikan ko yung doon sa aming Gemeente House or yung munisipyo namin kasi i-claim ko po yung aking ID, yung Dutch ID. Kasi last time when I applied for the passport, hindi ko nasali yung ID. So I had to go back there para mag-apply for the ID. But yun makukuha ko na po. Kahit saan ako magpunta, malagay natin sa wallet. And hindi ko kailangan dalhin all the time yung aking passport kasi 'di ba? It's better to have identification card with you anywhere you go. And later po, after ko i-claim yung ID ko, I will meet up with my friend Fatima, yung aking buntis na friend. Manganganak na po siya, I think, in 4 months or 3 months yata. 15-minute drive lang siya. Pero hindi po kami nagkikita kasi nga, busy ang mga life. But thankfully, kasi pupunta ako dun sa area nila, sinabi ko sa kanya na papunta ako doon and we'll have coffee or siguro brunch together. And fortunately, free naman siya. So magkikita po kami. Isama ko po kayo. And that being said, mag-ready na po ako kasi pipick upin ako ng aking father-in-law in an hour. Or mother-in-law siguro. Hi guys, naglalakad na po ako ngayon. Puntahan ko na yung aking friend. Nakuha ko na yung yung ID ko. Finally, may ID na tayo. Malamig ang simoy ng hangin. Uy! Maganda yung daanan dito. Cute. Tapos siya? Parang heart ba? Hinatid pala po ako ng father-in-law ko. Ang sabi nila sila ang mapipick up kay Ana. So, I don't need to rush later. Dito na tayo sa center nila. Mas maraming shops dito compared sa Skyndo. Autumn na talaga guys. Oh, yan na. Yung mga dahon. Siya na pala yan. Oh, tingnan niyo yung buntis. Oh. Kumusta ang lakad sis? Pagod ako sis. Kailangan. Oh, di ba? Kahit hindi pa kami nakaupo, di ba? Nag-chika na kami.
pag ako nakatira sa ano, teka, labas ako sis kasi maraming ano Ay, dito. noon kasi sis, nakakalabas ako. Eh, ngayon. Naghahanap kami ng mauupuan, magkakape na kami, kain na kami. Hindi ko alam kung bukas yun eh. Tingnan natin sis. Yan, may patubig sila oh. Alam ko na kasi Siguro mga 10 naman, no? Ayan yung pa-church nila, oh. Wow, mas maganda talaga yung sentrum nila kaysa sa amin. Wala man. Hindi pa open eh. Ayaw nila kaming pagbuksan. Kailan June mo sis? Kailan yung ano mo? 26 November. No, my God, malapit na. Oo, ay, hindi na ako. Ayaw niyang sabihin yung ano guys, yung gender surprise daw. Ang bigat. Dito na tayo sa Hema. Kasi nagkikrave yung buntis ng ano, Osembrocha. Yung ano ba? Yung tinapay na may ano sa loob, may meat. Yan, kain na kami. Heavy yung breakfast ko. Yung sa buntis, oh. Yung craving niya, oh. Appointment ka ng oras? Para sa pick-up? Hindi, ano lang, sabi lang, anytime Di ba, after, no? anytime after 10. Actually, nung ano pa yan, sis. Last week pa yan. Kasi may trabaho ako sa morning, so after ng school ni Ana, magmamadali ako, tapos mag-close sila anong oras, tapos yung oras ng bus ba. Hello guys, so naglalakad na po ako ngayon papunta sa isang store kasi may hanapin tayo doon. Umuwi na po si Fatima kasi mag-aalauna na dito and kailangan niyang i-pick up yung anak niya sa school. Sa amin kasi hindi okay lang nila magmadali kasi nga i-pick upin si Ana ng lolo't lola sa school. Dito na tayo. Pasok tayo dito, may mga staff ng bahay ba. Ito. Chilio. Ba yung hinahanap ko eh. Top. So, ito na lang. Kasi yung sa akin, nahirapan akong ano siya, bahawakan siya dito. So, mas okay to siya. Ito na lang kunin natin. Bili din tayo ng bagong tefal. Kasi nagsistick na yung ano ko, pan ko eh. Ayan, daming choices. Pero yung gusto kong bilhin itong ano talaga, oh, yung BK ba. Pero may kamahalan pa lang talaga siya. Eh, kailangan ko na ng bagong pan. So, yung cheaper option na lang muna. Kasi, A few moments later. grabe, ang init. Hindi naman masyado mainit pero anyway guys, pinick up po ako ng aking mother-in-law. Hinatigan ako dito sa bahay. Sabi ni Ruth, spoiled ka talaga. Hindi, kasi yung father-in-law ko din naman ang nagsabi na tawagan mo kami ha pagkatapos mo doon. And then pick upin natin si Ana together. But
Maaga pa naman. Ano pa dito? 1:40. And si Ana, pipick upin po at mga 2 o'clock, diba? So, yun. Yun. Ito nga pala yung binili natin kanina sa, sa blocker. Alang masa. Wala po kasing blocker doon sa, sa sentrum namin. Doon na lang ako sa, kasi punta din naman ako sa FECO. So, might as well. Yan. Bumali ako ng grater. Kasi, nakahawakan ko to siya dito ng maayos na hindi masakit ba. So, yan. Ito, binili ko na lang talaga yung, guys, yung pan na gusto ko. Kasi sa online, may nakita po akong set. Pero, gusto ko kasi ng wok na parang ganito ba, stainless siya ba. Ayoko na ng wok na yung, yung wok na non-stick. This is from BK. Dutch yata yung BK. Ayan. Gustong-gusto ko siya. Wow! Matagal ko pong pinag-isipan na bumili ng ganito. And in time, kasi yung wok ko, mag-ano na siya, nasa scratch na siya ba. So, yan. And then, hindi na lang muna set yung pinili ko, guys, kasi parang masyado na siyang mahal, no? Yung set na gusto ko, nasa mga po kasi siya, mga 200 to 300 euro plus. So, isa lang, yung kailangan ko lang naman kasi dalawa. Tas yung set included na yung malaking pan. Isa na lang muna yung binili ko. Ano lang to? Magkano ba yun? 40 euro yata yun. 40 euro siya. Yung tefal kasi, alam ko kasi yung tefal na nagamit ko dati, mabilis lang din siya nag-scratch. First time kong bumili ng BK na pan na ganito. So, let's see. Anong sabi naman dito? Induction din siya. Including induction. And this is also dishwasher set. So, iba na talaga, guys, no? Pag tumatanda na ba, yung natin, yung mga gusto natin, ganito na. Ako po rin yung nakaka-happy sa akin yung mga ganito. And si Ruth nagtanong kung ano daw ang gusto ko sa birthday ko. Ito na lang yung ko sa kanya, sabihin ko sa kanya yung set na gusto ko ng yung mga pan set ng ng block o ng BK or ng we'll see, tefal. Sabi ko sa kanya every time kasi pag may occasion, minsan sinasabi ko sa kanya cash na lang yung ibigay sa akin kasi alam ko na yung mga bibilhin ko ba. Yun. In mga 10 minutes po, pick upin ko na si Ana. Sobrang nag-enjoy po ako doon sa pagkikita namin ng friend ko, yung buntis, si Fatima. Sis, if you're watching, ituloy na namin yung plan natin pagkikita ulit before ka mga anak. Kasi iba na pag may baby na ulit hindi man pwede yun din namin siyang bisitahin pero mas busy na kasi din para sa kanya kasi dalawa na yung bata pa sa bahay. But, of course, no, kailangan talagang pagplanuhan yung mga pagkikita ba. Yung yung mama ni Noah, kaka-message lang sa akin, sabi niya, G, gusto ni Noah na makipaglaro na naman kay Ana. Kasi nung last time kasi na nag-text siya sa akin, may sakit kami. So, ayoko namang mahawa yung bata. Nagsunod-sunod kami, nagkasakit ba. And then, nag-message siya last week na okay na ba daw kami, ganun. And now, nabalik na ang mga bata sa school. Nagkikita na po ulit yung mga bata sa school doon. And then, hindi man sila makapaglaro kasi nasa kabilang school yung si Noah. And then, yung si Ana sa kabila. Sa playtime lang sila nagkikita ba. Sabi niya, gusto ni Noah na mag-spray ka. Sabi ko, free ako bukas ng hapon. If gusto mo, andito yung mga bata, andito lang din ako. So, pwede sila. Free po ako bukas kasi yung mother-in-law ko yung pupunta sa school. O yung luma ko, ayan, may discoloration na dyan. And matagal ko na talaga gustong bumili ng ganito. Yung hindi na non-stick ba? Ayoko na po masyado sa non-stick na yung heavy na pagluluto. Gusto ko ganito. One eternity later. Yeah, yan na yung ating maliit. Heb jij je pannenkoek?
pan. Neat pan and cook pan. Hello. Sema, how are you? Mama, Yeah? up here. Okay naman po siya. Kanina ayaw pumasok. Pero ngayon okay. Cook. Tapos sigaw niya kaagad pagkita niya sa akin na gusto niya makipaglaro sa ibang bata kaagad sa bahay daw. Mama, Yeah? up here, hey, upon the cook. So, lawa, hela pa ng kukumaka. Yeah. Yeah? As usual, guys, gusto na naman ng pancake. Walang katapusang pancake talaga to. Yung mix natin, ay yung egg white, binit ko ng ano, para, gusto ko kasi itry yung ano ba, yung fluffy pancake ko. Let's see if this works. Mag-separate vlog na naman ako ng ano, ganito. Wala, this seems nice. It smells good lang na? Wala, wala na ako na ng sugar. It's okay no without sugar. Be careful, it's hot. Hey, yeah, panaku. Yeah. Okay, bang. Hey, bang. Oh, Get a plate for yourself, ka. Yeah? First time ko po na i-separate yung ano ba, i-beat yung egg white para mas like Japanese style ba na fluffy talaga ba. But I think hindi masyadong na-beat yung egg white, so you can still see that it's still a little bit runny. See? Yan. Runny pa din siya. Pero mag-try na naman ulit ako next time. As long as makuha natin yung yellow pancake na sinasabi ni Ana. Next time, ano po ako ng ibang kulay. Ayan. Ang bango eh. Ala! Oh my God! What is that? Nadagan ako ang sugar lang. Feel. O, ang kanang powdered sugar. Wow! This is nice! I like it! Okay, next time we will make another one. Shall we make pancakes tomorrow with Noah? Yeah! Yeah! Yung pancake nila dito nipis masyado. You want me to slice it or not? Yeah. Ayun ni Ana na buo yung ano niya guys, yung kanyang pancake. I think I might have made the perfect pancake, yung parang sa atin ba? Or like American pancake. Wow! Pero yung gusto ko ma-achieve yung Japanese pancake na sobrang fluffy. Ana sige na, kaya hindi mapaig. Masekya dan. Magaling na kayo, mapaig na ni. It's perfect, guys! Wow! Oh, dara. Oh! Ashley! Nay. Masekya na, te, mama. Mo na, diha. Hindi juga malimot mag-thank you, ha? Uy, mas type ko itong ganitong pancake, guys. I might have discovered the perfect pancake. Char! Perfect talaga. Suot ko na naman po ulit, Yesterday sinuot ko to, pero today, bet na bet ko yun kasi medyo matchy-matchy yung kulay sa sinuot ko na shirt ba, o na blouse. Yung bigay ni Ma'am Shivanji na, Ma'am Shi Algerias ba? Na Netherlands. Mama, kapupo na ako. Yeah, and if they myself big. yeah, yeah, good. And did you really do it well? Like really clean? Yeah. Are you sure, love? Yeah.
I will look later, okay? I will check if it's really clean. Nagpupo daw siya na siya lang yung sarili niya yung naglinis. Kasi dito sa bahay, tinatawag pa rin ako, guys. Pero sa school, pag nagpupupo siya, okay naman na. Sabi niya, kailangan niya ng tulong pag nasa bahay siya. Naku naman. Ayun, guys. Para siyang Jollibee pancake. Wow! Jollibee! Bukas, si Noah pupunta dito. So, gagawan ko sila ng ganito na pancake. Hulo, tingnan nyo naman yan. Fluffy siya. Although, hindi siya as thin as a Dutch pancake. Pero, parang siyang American pancake, guys, no? Tsaka yan, oh. Wow! Mag-review na tayo ng pancake dito. Bango. Hindi ko pa siya nilagyan ng ng sweetener, hindi sugar. Hindi kasi ako naglalagay ng sugar sa pagkain. Ang sweetener. Hindi siya nilagyan kasi magpa-powder sugar naman si Ana eh. Hala, I discovered the best pancake recipe. No, di ba? Ganyan na tayo, no? Practice. Isang egg lang po itong ginamit ko. May syrup kami dyan. Unahan ko ng syrup. Bango eh. This is the best one, guys. Dito na lang ako sa Netherlands natuto na ako na talaga yung gumagawa from scratch ba. Which I like naman, which I enjoy. And Anna also enjoys it. So it's a nice mama, daughter or son, bonding. Yes! Guys, I'm so happy! Because the pancake is perfect. It's the best pancake that I've made so far, love. Don't you think? Ay, sila pancake here pangga, ha? Guys. Pakita ko sa inyo na maayos. Ha? Isa, if you want more, I still have here. Because I'm gonna eat as well. Diba guys? Yung ganito yung mga bet ko na pancake talaga. Ganito. Oh my God! Lagyan ko ng syrup. Nalalaway na tuloy ako. Yan. And then, konting butter. Wala na yung diet na ni Mama G, guys. Wala na. Sira na. Pero ang importante is, masaya tayo and walang sakit-sakit. Palalawayin ko kayo, guys. Tafel. Oh, yeah. This is Mama's kind of pancake. Si Ana po hindi mahilig sa syrup. Ooh. Kain, guys. Ina lang. Kain, guys. A few moments later. Nakakuha na naman ng strawberry si Ana. Yung late na strawberry ba? Yung kinakain niya. It's okay. Ik ga even koken. En dadelijk naar jou. Yan, fresh from our garden. May konting side dish tayo para kay Mr. Kasi mag-steak kami tonight. Ito yung side dish niya. Yung sa akin, mushroom lang. Yan, ready na yung dinner namin ni Ruth. May steak tayo dyan. Beef steak, eggs, white mushrooms, beans, and cucumber. Si Ana kumakain din sa tabi ko. Ana,
Say bye! Nee. Okay. Bye, titas! Anyway, guys, yun na lamang po yung Titas. Okay. Yun na lamang po yung ating pa-video na maraming salamat sa panonood. And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Kain na po muna kami. Duy! Mush, babush! Doei doei. Mush, babush! Moes, papoes. Deze is goed, dat is de A. En dan? De N. Doe de N dan. Ja, maar doet geen B. Jouw naam is Anna. Kijk, Nee, doe maar. Doe maar jij naam afschrijven. Doe maar jij dan. kijk. Tinuturuan siya ni Rod paano isulat yung name niya. Anna. Papa, jij bent deze en jij bent... Nee, jij bent die. Jij bent deze en ik ben hier. Goed zo. Omdraaien.